Idol. Dugo! O hintay. Samtang gatuon kong awit, kapaminaw na ko sa inyong tulumanong mga gapnod sa kinabuhi. When I practice the song Dulanday, I will always listen to your program stuck na of your life. Kaya ko. Tawag na lang ko ninyo Hero Salvo. Just call me Hero Salvo. Di na ko na tinod pangandolanday, kimauwaw sa ta. Ulaw butaan yun. That's my screen name, Dulanday, because I'm shy. I'm shy type. Ano man ang mga singer dolanday na kini mga kuhan ba? Alias ba, di ba? Yes, yes, Dulanday. If you are a singer, you are alias, AKA. Yes, that's what we call AKA. Hero Salvo. Salvoro. Tagalos amigos. Tingnak ba yan sa Davao Dulanday? I came from Los Amigos, Davao City. Ang panginabuhian sa kong ginikanan, mao ang pagbuhi og pantat. My livelihood program, Dulanday, is have catfish. We have a lot of catfish in my house, Dulanday. Anytime, anywhere. Apan, wala diha sa pagbuhi og pantat ang akong pangandoy, Dulanday. But you know, Dulanday, I don't like catfish. My ambition and my goal, my motto, my yes, that's true. Gusto na kong musikat, Dulanday. I want a popular man. Sama ninyo. That's like you, Dulanday. Ay, sa tinuod lang, wa pa ko ginasugot sa akong gipanguyabang si Malen. To tell you honestly, Malin is don't like me. Pero kung musikat ko, kabiba na siya ba? I am a popular. Just like a jeep, like a conductor. Sama ko ninyo, Dulanday. Sikat-sikat mo, mundi. Kabiba, gid na sila. Yes. That's No. You know, Dol and I, you're very assuming. Ay, natanin nyo, Dudes. Tagan mo ang kas ninyo ba? Yes, I'm sure there's a lot of chicks in your right and left hand. Tagan ako gipa-auditionan, Dulanday. Pa-audition ako sa X-Factor. Yes, I audition of X Factor, Dulanday. Nagpa-audition po ko sa The Voice. Yes, and the boys. I'm Pati Big Brother, apilan ako, Dulanday. most especially Pinoy Big Brother. Pero mas gusto ginako nga makasulod ko sa American Idol. My ambition is going to, yes, I'm pursue myself to join the American Idol. Di na nato langanon pa. Sugda na to ang karera sa mga gapnod sa kong kinabuhi. And it's starting the racer of the standard of Bagay. O giriri, And this is ang naitabu. what's happening now.
Inita na dali. Ano ba ako ko? Excuse me, ako na sir ani. Uy! Net! Ay, ikaw na nilandong! Ikaw na nilandong! Ikaw na nahi! Uy, kamunay na day. Audition po rin ka dali. Pati siya ko diri. Sakto yung ka dali kay dancer man ganit. Tama yun nga dali ka audition sa Kwan. Pilipinas ka talent. Ako mo kanta po ka pinajubit. Ako kay kwan man ako. Ano nga pinabang with split? Mau ba? Kana niya. Magkapling ko with split niya. Magpitpit kong ice. Ay, isa na magdala po to. Ay, magdala ang buwan. Kanang laptop niya. Ang isa. Magdala ang kamera. Net. Mau di ba ganun mo iyab, Net? Asa to? Katong Ganun mo tarong nga itong. anong magdalang ice? Kato. Dili ay, katong may kamera. Grabe na gaya. Katong nagdalag laptop. Grabe, ganyan mo nga. Dili ay, duwari ko nakakuhagon. Tesa, may marag. Ikaw, wapunisyon mo ka, dili pinajubit. Nakahagon, hindi mo naugod. Hindi mo nakakuha, hindi mo agod. Grabe sa kay. Hero Salvo, ikaw na! Hero Salvo! Hiro Salvo, ako na to. Hero Salvo niya! Ay, inasalbang mo. Sir, ako na, sir. Gawas na lang, pinay, mag-ausun na ka, ay. Nagya! Excuse. Magyake, magawas na, magyake, magawas. Di ba alam ni mo, Dong? Hiro Salvo, sir. Sa iyong kataon, Kwan, sir. Balat kayo. pwede na practice na ka? Gamay, sir. Ulon, sa tahan, sir. Okay, Hero Salvo. Sugod na, sir. Isa, siga na yung sugar ron. Siga na, sunod na. Excuse. Balat kayo pala. Buhay sa mundo. Nakangiti kahit hindi totoo. Magandang bulaklak ang siyang katulad mo. Ngunit paglapit ko'y walang bango. Balat kayo pala ang pag-ibig mo na natubod lang sa ginto. O kay sakit naman. Sir. Okay na to. Ay, matawag kami ha. Sir, Hero Salvo mo. sir, nakasubmit na ko mga CD sa stasyon dyan ba? Wala lang ang... Sir, isa na lang yung stasyon ang mga nagatugtugan ako mga kanta, sir. Wala lang. Sir, Wala kailangan okay na, wala kailangan. sir, okay na to, sir. Sir, huwag mo na naman, sir. Ay, ulit na naman gano'n. Di matapat iwaso na nila. Ina, di mag-audition diri, uy. Nay, mingko, nay. Kaluyan unta ka. Gusto man anak imong pag-audition dito sa Pilipinas Got Talent. Tawagan na daw ko nila, nay. Tawagan dyan ko, nay. Baka iningon mo itong tawagan ko. Anak, ay mangin anak ay tawag anak. Ay yung tuwa anak, ay di ka tawagan na. May nalang tag... Hindi na kiningon mo siya nang tawagan ko, nay. Ako hindi kay ako mingon sa imong tawagan ka na ako. Kuan nang goy nani anak. Dawatan na sa may kabuton nga. Wadyo kay kuan ana, wadyo kay kanang dak-anan anang abot anang kanta-kanta kay. Hindi daw mo sa itong amateur din, nay. Oh, kay amigo man papa ni mo tong kuan mga judge. Nakainom ba yan ni papa mo ng mga judge ba ya?
Lain man po kayo, og dili ka padaogon niya, ginalibre ba itong papa ni mo, ginapakaon niya pantat. Ang imong mayong buhaton na niya, magdigusyo na lang ta. Kana nga, at Hindi tapangan na lang ko nato na itong ng pantat. pantat lagi. Kaya gusto lagi na ako magkanta lagi. Anak, dili, Anak, tinuod Hoy, na. kawan baka, ha? Di ka ingon baka nakakatanaw baka ng programang Robin Gonzaga ka ng agri tayo dito? Ha, may pera sa agrikultura. Hindi ko ganahan. Nagiligi ko ganahan na nanay. Gusto na ako magkanta lagi. Anak, pwede magkasamtang na pagkaon kag pantat mo kanta-kanta ka. Kaya, sa baguday na imumundan ko ng bata. Tanawan ako ni Cardo. Cards, tanawan ako ni imong anak ni Cards. Sama, kumusta imong audition nito? Dong hero. Okay na tayo, tawagan na ko nila tayo. Sus, toto, di kayo ka magpupunta. Gapikot na nga ganyan mo. Ikaw Ito na. na nga aping na mo do. Tay, isa naman lang kastasyon mga kapatugtog sa kanta tayo, babe. Kasi di matugtog na nila tayo, musikat, pugo tayo. Ay, Anak, nalagi pang ambisyon do. anak, assume, ay lagi sige kwan anak. Kung ikaw ba, no? Sa nailagang pantat diri. Samtang nga, pakaw kag pantat, magkanta-kanta ka sa isbunta. Oh, anak, gusto ka kanta sa isa kadlaw katulo? Buta ko to hapon yung pagkaon ni mo na. Magkakanta ka, at least malingaw ka. Hindi lagi ko gusto, nanay. Gusto lagi na mo kanta. Kukanta na ka di ay, nga nang kanta. Kanta na ikamang ka. Kusabang ka. Piapil na ka ang kuwan. Piapil na ka ang kada X-Factor. Wag yapon. X na yung kada, wag yung kay Factor. Wag ka, wag yung ka. Apil po kag the boys, pati po kalinugo ka niya. Sa danois na yung kagutom. Kaya ka pwede. O sa pa may mong gusto, wala na lagi ka di kadawatan sa bahay ni Kuya. Dito ka sa bahay ni Uncle siguro, pero sabi ni mo anak kayo na dawatan na sa may kamubuton yun. Ha? Dito ka na lang sa bahay ni Lola, nga na mag-type, pinag-alas 12 ka gown. Kana, dito ka. Typewriter. Dito ka. Anak, gusto ka? Kamu, magod may salig sa kuha na itay. Anak, kuha pa may Ako salig. naman ang gusto na kung may mga inspirasyon, tabangan ko ninyo, kaya gusto nyo kumukanta yun. Anak, pwede ba may mo buhat ng inspirasyon? Ha? Pwede kayo, ay wapa may nagpugong ni mo, anak, kabubutan na ni mo. Samtang nagpakaon ka dyan sa ato mga pantat, magkanta kaon niya, ano ni mo, kami ni mong inspirasyon. Anak, simple kayo na anak. Ayaw kayo lisod-lisuray mo una-una, ha? Kaya matiguang kagsabot, ginoo ko. Abi na lang, maligya ta dire og kuha ng bariles. Kaya ako na lang pangalan, pantat ni atong kuhaan dire. Pantat ni atong Sakit kayo ka man ulti na itay. sakit kina ka matuoran yun. Wala na ko ilay. Kinalasang ginauna na nga masuporta sa kuha. Kamu na lang, inganaw po siguro ninyo. Paalam mo, di ba masuporta? Mapil ko sa American Idol. Anak, Paalam mo na. mata na anak, oy, mata na. American Idol, pegi, ngal-ngal sa kanahan, oh. Hoy! Ay, tama na nagsukya. Ikaw pa di mo magpapalabay po sakit ng bata. Abi ko ni mo cards. Kanin ko ni mo anak cards. Mo dapat na imo nang sortias tinuod. Naman ko yung amigo, mga taga-radyo, pero taga-IM man. Asa man na ni patugtog yung CD dito sa IM. Mo gani na imo anak. Imo po nang gipa, imo po ang imo man sa laba kay gapil apil imo ay mga judgment mo magkumpare nimo. Gipadaw tanawan ang anan gato siya gwapo siya tingo. Pasalamat ganito, ipapersonal up na nawara mo yung tato sa apil sa top 5. Naluoy lang yun ako mga kumpare. Mo gani na. Kada apil niya sa mature nila sa tunggapit. Permite na personal up. Kasi naman isapon. Ala kasama na nimo. Ano na lang na siya. Kaya tulog ato na istoryahan nga di pwede, ha? Ato nang permite mag-record ta diha og kuan nga dili pwede ka anak, wala kay dag anan-ana, ha? Oy, nasa man ka? Napilapil bang ka? Katawanan kay ka. Oh, katawanan Taon man daw ko, pero lain mo kayo na, hilaw mo kayo ginatawaan. kayo. Sige, ikaw siya nakaon ni mo. Hero, oy. Malin, sakit ka manulti, Malin ba? Ikaw na lang kinalasa na. Katawanan man gud kayo. Napilapil man ka dito, oy. Hala,
Ito di ulaw nga naman yung ko'y talento sa pagkanta. Gusto ko mo. Katoonan kayo! Nagsabit kayo ko mga CD sa mga estasyon gani. Ka? Ay, katawanan ng nagta, oy. Mali, kusugton ko ni mo malin. Masig mo daog na dyan ko nun malin. Katawanan kayo! Oy, di ko ready na hero. Hero! Laina ni mo, sakit na dyan kay ka manulti. Abi na ko na ako'y chance ni mo. Sus, nagsabot na bihata na, ha? Kung sa mga kayo, naimot na ko na. Lagi rin kipaglaom ni mo Wala dyan. lagi. Di mo alam kung inspirasyon Mas ko. dili ko. Ay, mo utak ang Dili ko, inspirasyon. dili ko. Nagawanan na sakit ako tiyan ba? Anak to! Dalawa makuha ko sa American Idol do. Kaya yung tinatag doon. Anak ka! I heat up, I can't cool down. Got me spinning round and round, round and round and round it goes. Where it stops, nobody knows. Every time you call my name, I heat up like a burning flame, full of. A round of applause, ladies and gentlemen. The first contestant para sa ating tanggalan ng kampiyon. Here we go. Wang Bu! Luto ng lahat ng Right. lumayan. Yeah. Right, right. Yeah, let's run it. Let's segundo. Bato sa langit. Away magalit. Alam mo na Natin kung sino ang tutusa. bawat sandali. Niyadukan kita ni Indonesia. Yeah, come on. There you go, ladies and gentlemen. Wang Bu! Isa pang masigabong palakpakan. Now, next finalist. Please welcome Whitney. Palakpak mo doon! Palakpak din mo bungkol mo! Thank you!
contestant number 2. And now, the one you've been waiting for. Finalist number 3, Monel! And now, last but not the least, inyong madunggan karon mga igala, ang finalist number 4, Hero Salvo! Lumayar ako naman. Salamat sa inyong may palakpak. I started to believe I'd never find i-rewind kamay. I-rewind kamay, sir. Nasugod, sir. Ayan. Kana, sir. Sorry, sir. Na-forward akong tape kaniya. Practice sa likod, God. Mr. Announcer, pwede tawag ang pangalan na sab? Ladies and gentlemen, round of applause. Contestant number 4, Hero Salvo! Ayan, yun ang makapapay. Love has played its game of maze alone. I started to believe I'd never find anyone. Now they try to convince me to give in. Said you can't win. 5 seconds ko rin to, sir. One day the sun came shining through. The rain stopped and the skies were blue. And oh, what a revelation to say. So what was saying all of you to me? Oh, what it have been chance of a lifetime. And I showed compassion and said to me, I stroke of love called you. What a million you can walk on a million. Thank you, contestants. May bawa na to niya, kinsay mo daog. Ay, so pagpanguli. And the winner for the Tanghalan ng Kampiyon 2014. Tanggalan ng Kampiyon 2014. Contestant number 1, Wow Boom! Byron! Dahil ko pala dyan yung daw. Byron kayo. Here! Hello! Better luck next time lang here. Stop, sir.
Isinidrop ako na sa chorus, boss. Pinaya ko! Sanok, muli ako na. Gawin ka. Ay! Pinaya ko! Bawas gino! Mahina ang dugo ko! Pila ko naging panin. Daog naman yung gato, kinaputi lang ito nila ba? Anak, dawatan na lang gid na. Di lagi ka kanaog lagi. Kay bisa kung saon nimo. Kamautog kayo Bisag- katong 2x. Bisag manitsit pagani ka. Bitin kay yabagan nimo. Ang gid kahagyod og mo kuan ka, apil-apil ka to. Kato si Toyex. Bisag dito ka pug tingog, baka kitong naong. Dakan magmailan ato kay alaan matug tumboy to. Anak, balikamot na lang tas ito negosyo. Mas masinso patani, ha? Osbon ako anak. May pera sa agrikultura. Ana na siya. Magbuhi na lang kag pantat di anak. Ha? Ana na siya. Samtang nagkuhan ka, nagpakaon ka sa pantat, katakanta ka. Ginakanta nga na pinudi ka, anak. Sa ito ginakanta ni mo, anak? Tagalog man do. Tagalog na ito Ay, di ay. English to lang sa kugiganda, English. Sa madalas yung ikanta. Katungan ni million. Sige, ganahan ba kay si Joel Ramo, anang mga ginanakanta, ha? Kanta. Oo, nako. Ganahan ba kay sila, anak? Salamat kay Mahapa. Ay, pasalamat. Tawata lang yun kayo. Tinuod mo lang mong istorya. Basta rin kagatugag, gisuportan. Anak, magnegosyo na lang ta, ha? Pasok pa na natagpantat rin sa los amigos. At least, pag makasuro ito yung mga amigos, sila Jewel, sila Rubik, sila Dagol. Kasi, pakaunan niya. O, kato sila. Nagpaypayik, mga sila. Sila si Harvey, kato sila. Salamat kayo, Ma. Ay, lang salamat. Nakikitinuod yun na nga, pati kag Sakit man ang kamatuoran dolanday, pero hanto dito na lang ginikuto mga akong singing career. Kada contest, first runner-up na dyan ko kutob. Wadyo ko kagig champion. Kabalo mo dolanday? Kailan mo sa istasyon ng wanidawat sa kong kanta, wanitugtog? Kamu na lang diya ba? Kamu na lang yung wanitugtog sa kong kanta na dolanday ba? Mana ni undang na lang dyan, napantatan na lang dyan ko. Tinudang, asinso naman pagkugamay sa akong pagbaligig pantat. Sorry na mo diri dolanday, mag-deep-fry hito, ta? Pwede butangan na itong gata. Diri na lang to ako magkanta-kanta sa Casillas. At least diri ako mo champion. Salamat kay Dolanday sa gayon. Bisag wala ninyo natugtog akong kanta niya, pero nag-upload mo ko ninyo. Mas nalipay pa noon ko. Hangtod sa sunod ni gayon, inyong suwat magtatampo. Hero Salvo.